back, Kuradangerz! Today we got our part 2 sa ating ukay haul or thrift haul mga kadangs kasi meron tayong part 1 kasi sa daming top na nabili ko from ukay mga kadangs. Kaya natin gawan siya ng part 2. So today I got the pieces right here from ukay or thrift store from thrift store mga kadangs. Of course mga kadangs, share ko yan sa inyo. Kasi nga, very affordable yung ukay mga kadangs, no? But, before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Murang channel, please do hit the button below, like this video if you do like ukay. And yes, let's proceed to our intro. Alright, number 1 piece right here mga kadangs is my high-waisted jeans from ukay nga mga kadangs. Ayan, high-waisted, super high-waisted jeans. Ganyan siya mga kadangs. Faded high-waisted jeans. Ayan siya. Andito yung bulilit ko. Ito siya mga kadangs, only 100 pesos. Ayan, size nito is 27 or medium. Ganyan siya. Yes, and yeah, of course, meron tayong bottom, meron din tayong mga tops. Number 1 from our top right here is this one mga kadangs. May pa-bottom design sa harap. Para siyang semi-crop top or crop top ata din siya yung mga kadangs. And yan. Gangnam yung design ng kanyang mga kadangs na tela. And ito siya sa back. It's a garterized and adjustable strap like that. And yeah, 70 pesos also from thrift store. Next is this tee. Sobrang nakukutan ako sa tee na to because it's a Mickey Mouse, diba? It's a tee na meron siyang print na Mickey Mouse dyan mga kadangs. Pang, ano lang to siya, pang comfy everyday t-shirt like that, 70 pesos. And maganda siya kasi yung tela niya is hindi pa faded. Diba yung mga black is madali siyang ma-fade. But ito, mukha siyang bago. Para siyang, good as new siya mga kadangs. That is why kinuha ko siya. For only 70 pesos, meron akong tee na Mickey Mouse. Favorite ko rin si Mickey Mouse mga kadangs. So, ayan. Very nice. Next is this one mga kadangs. It's sleeveless. Layer din siya. Parang meron siyang pa-style na ganyan dyan. Sa front. Diba? Ganyan. And parang siyang chiffon yung tela niya mga kadangs. Parang chiffon. It's a nude pink or purplish in color. At ito yung detail niya sa back. Very nice. Perfect yung ating mga tops ngayon mga kadangs. Kasi sleeveless sila. Perfect na perfect. Kasi magsa-summer na mga kadangs. We need this kind of clothes. Kasi nga sobrang init na dito sa Pilipinas mga kadangs. Pa, umiinit na kasi malapit ng eleksyon. Alright, Kuradangerz, last but not the least sa ating tops ngayon is this one. It's a sleeveless also. But of course, may patay siya dyan sa may pa-cleavage. And ganyan siya mga kadangs, diba? Perfect for summer outfit yung ating mga ngayon mga kadangs. And yung kulay niya is like khaki or ganun ba? Ganun ba yun? Yung kulay niya, parang khaki, light khaki. Ganun yun. Kulay niya and yung tela niya is maganda mga kadangs like that. So, mga pa siya, kumot pa siya mga kadangs. Need to wash pa tong mga item ko kasi kagagaling fresh from the, talaga siya mga kadangs, thrift store. And I need to wash this, mga kadangs. And of course, paplansyahin na din para maganda suotin mga kadangs, no? So, yes, very perfect yung ating mga ukay haul ngayon mga kadangs. Alright, thank you so much sa pagsama sa akin mga kadangs. If you do like this kind of video, please give Inday Kurdang a thumbs up. And of course, don't forget to like and subscribe dito sa ating channel. And hope to see you na lang sa ating next video.
Bye!